for DJ Rocky's Secret Files. Huwag daw akong magsasalita sa papa niya na alam ko na ang lahat. Kasi baka mapahamak ako. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jovi. Nakakalito. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Well, as a girlfriend, syempre, kung mahal mo ang isang tao, di ba, susuportahan mo. Isa kasi yun sa paraan para maiparamdam mo na mahal mo siya. Pero paano kung mali? Pero hindi pwedeng hadlangan. Kasi pwede kang madamay. Pwede akong mapahamak. May boyfriend ako, 3 years na kami. Itago natin siya sa pangalang Jace. Going 4 years na kami sa December 25. Nagkakilala kami sa isang clan, sa text. Ayun, okay naman, naging mag-friends kami, nagka-developan. To make the story short, tumagal kami hanggang nag 2 years kami. And then, may mga bagay akong gustong itanong sa kanya pero kinimkim ko lang. Kasi may mga time na wala siyang text na umaabot ng 5 days. Hindi siya nag-update sa akin. Kahit tawagan ko siya, wala siyang sagot. Pag pumupunta ako sa kanila, sa bahay nila, yung mama niya lang yung tao sa bahay nila. Sasabihin lang sa akin ng mama niya na nandoon yun, hinayupak niyang ama. Tapos kapag narinig ko na yun, nalaman ko na nasa papa mo ikaw, kakalmay ako. Kasi alam ko, nasa papa mo lang ikaw. Pero every time napupunta naman ako kay tito, papa mo, wala. Umalis daw. Actually, hiwalay na kasi yung magulang ni Jace. Kaya ang alam ko, dinadalaw-dalaw niya yung papa niya. Mabait yung papa niya, pati yung mama niya. Gustong-gusto nila ako para kay Jace. Nakakatuwa nga eh. Kasi naging close ko sila parehas. Si tita naman, sinasabihan kami na layuan daw namin si tito, yung papa ni Jace. Kasi hindi daw magandang impluwensya. Hindi ko na lang pinansin. Siguro, bitter pa si tita kaya ganun. Eh mabait naman sa akin si tito eh. At kaya kahit hindi naman pala text sa akin si Jace, panatag pa rin yung loob ko. Kaso, tumagal kami ng tumagal na nakakasawa na ganun palagi yung problema namin. Yung hindi siya nag-update sa akin, umaabot ng 5 araw, 1 linggo, nakakapagtaka na. Every time na nag-aasa ko sa kanya, ang sabi lang niya sa akin, busy daw siya sa negosyo nila ng papa niya. Yun yung lagi niyang sinasabi. Nakakapanibago na yung boyfriend mong lagi mong kasama, minsan mo lang makausap o makita. Kaya nakakapag-isip na ako ng hindi maganda. Pero agad naman yung nawawala kasi kapag nagkita kami, open naman siya. Wala namang nagbago sa kilos niya. At talagang nararamdaman ko na sobrang na-miss niya ako. Tinatry kong i-check yung phone niya. Wala naman ako nababasa sa ka-text niya, kundi puro lalaki lang. Puro tropa niya. Even sa Facebook, chinecheck ko, wala naman.
Then one time, andun ako sa bahay nila tito, papa niya. Kasama ko siya at andoon ako sa kwarto niya. Siya naman nasa kusina nagluluto. Malapit ako sa bintana ng kwarto ni Jace. Nang meron akong narinig na pag-uusap. Ang sabi, "Pare, nahuli si Mike. Nakumpiska yung dala niya. Worth 10,000 pesos." Sumagot yung isa, may boses. Parang kilala ko yung boses na yun. Parang papa ni Jace. Napamura. Ang sabi, "Putang! Subaybayan mo, pag may kumanta, alam mo na." Yun ang sabi ng papa ni Jace dun sa kausap niya. Tapos narinig ko yung yapak. Mukhang paalis na. Nagtaka ako, bakit ganun? So habang kumakain kami ni Jace, sinabi ko sa kanya yung narinig ko. Sabi niya, wala lang yun. Huwag ko na daw isipin yun. So ayun, hindi ko inisip. Gabi nun, andun pa ako naliligo si Jace nun. Biglang tumunog yung cellphone niya. So ako, itsyosera, binuksan ko. Ang bumungad sa akin na pangalan ay Kulot.K. Kulot K? Napakunot noo ako. Kasi hindi ko naman kilala yung kulot-kulot na yun. Ngayon lang ako nakakita na mayroong Kulot K sa inbox niya. Pag open ko ng message, ang nakalagay ay, "Pare, tapos na pagbenta mo. Sold out 100K. Wow, ang laki. Ang alam ko, bakit ganun? Sa Tagaytay may farm yung papa niya, yun yung naisip ko. Chinek ko yung contact niya. Then naklik ko yung history text. Nabasa ko yung text nung Sir Ope. Nahalatang nabura na niya. At bungad na lang yung nababasa ko. At ang nakalagay, "Asan ka na, pre? Bilisan mo yan." Ha? Yun yung nabasa ko. "Salamat sa pera, pre." Reply ni Jace. Reply niya doon after 4 hours. So meaning, tapos na silang magkita nung ka-text niya. Then tiningnan ko din yung time. 2 p.m. na. So, gabi sila nagkita? Napatanong ako sa sarili ko. Bakla ba jowa ko? Tinanong ko siya, tinawanan pa ako. Sabi niya, wala daw yung ka-text niya. Kalmahin ko lang daw yung sarili ko kasi wala lang daw yun. Kumpare daw ni Tito yun. Naging maayos kami pero lagi siyang ganun. Walang ka-text-text. Walang paramdam na umaabot na sa 2 linggo. Ang dami-dami kong text sa kanya. Pero wala hindi siya nagre-reply sa akin. Hanggang sa lumipas ang mga ilang araw. 2 a.m. Cold na ako. Pag wala siyang text, wala din akong text. Hindi ko na siya pinuntahan sa bahay ni tita o ni tito. Pero lahat ng yun acting lang. Oo, nag-acting-actingan ako. Ang hirap mag-pretend na wala akong pake kahit meron naman. So nag-imbestiga ako. Pumunta ako kay tita. Pagdating ko, nakita ko siya. Umiinom ng gamot. Ang dami, tapos ang lalaki ng gamot. Tinanong ko si tita. "Tita, ano po yan? Para saan po yan?" At ang sagot niya, "Gamot sa puso ko. Eto naman sa high blood ko. Eto vitamins ko." Di na ako nagsalita. At sinabi niya, ilang araw na daw hindi umuwi si Jace sa bahay nila. Tinry ko kayang tawagan siya.
Pagtawag ko, narinig ko yung tunog ng cellphone niya sa loob ng kwarto. Nasa labas nun si tita. Pagpasok ko sa kwarto, nakalapag sa higaan niya yung cellphone niya. Aba, iniwan niya pala yung cellphone niya. Napakasira ulo talaga, parang walang girlfriend. Alam mo yung ganung pakiramdam? Hindi niya ba naisip na magte-text ako? Hindi niya ba naisip na tatawag ako? Kumusta na kaya siya? Hindi niya man lang magawa sa akin yun. Sana naisip niya yun, diba? So ayun, chinek ko kung may ginagawa siyang kababalaghan. Chinek ko yung cellphone niya at may nakita akong conversation. Conversation nila ni Kulot K. Pare, yung parte, kailan mo ibibigay? At ang reply ng boyfriend ko, pag nabagsak mo na yung next kaha ng shabu, ibibigay ko na sa'yo. Nagulat ako sa nabasa ko. Natakot ako. Nanginginig ako. Hindi ko na binasa yung sunod. Pagback ko, nakita ko yung conversation nila ng papa niya. Pa, okay na lahat. Akin na pera ko. Bibili pa ako gamot ni mama. Sabi niya. Sige, bukas maaga tayo i-deliver natin kay pangalan ng kilala sa lugar namin. Yun ang reply ni Tito. Napatulala ako. Bakit ganun? Hinintay ko na kausapin ako ni Jace. Dumating yung maraming araw. Napaparaning na ako na baka nahuli na sila. Kasi wala talaga siyang paramdam eh. Umaga nun, narinig ko yung kuya ko na may kausap, katawanan. Paglabas ko ng kwarto ko, nakita ko si Jace. Natuwa ako. Napanatag naman kahit papano yung loob ko, napakalma ako. Namiss ko siya pero bigla kong naalala yung mga nabasa ko sa cellphone niya. Nung tiningnan niya ako, tahimik lang ako. Hanggang sa kaming dalawa na lang. Umalis na si kuya. Nagtrabaho na. Tahimik lang ako. Yumakap siya sa akin. Sabi niya, wag na daw akong magtampo. Sadyang napakadami lang daw niyang ginawa sa work nila ng papa niya. Napasmirk ako. Sabi ko, oo nga. Kumusta ba negosyo niyo ng papa mo? Napakunot siya sa sinabi ko. Tapos doon ko na sinabi lahat. Sinabi ko na nabasa ko lahat ng mga conversation niya sa cellphone niya. Na pumunta ako sa bahay ni tita. Marami pa ako nabasa tungkol sa negosyo nila ng papa niya. Tahimik lang siya. Wala siyang choice. Yun ang sabi niya. Ginigipit siya ng papa niya. Every time na nag-work siya sa ibang kumpanya, may mga ginagawa ang papa niya para matanggal siya sa trabaho niya. At kung sa iba naman daw siya magtatrabaho, minsan kinukulang yung pambili ng gamot ni tita. Tinanong ko siya kung nakapatay na siya ng tao dahil sa negosyo niyang yun. Umiyak siya. Hagulgol. Pero sabi niya hindi naman daw siya pumapatay. Pero ang papa niya oo daw. Wala daw sinasanto ang papa niya. Kaya ganun na lang daw siya katakot na umalis. Ang sama-sama niya daw na tao. At habang sinasabi niya yun, iyak siya ng iyak. Awang-awa ako sa taong mahal ko na nagkakaganon siya. Tapos nag-usap kami at ang sabi niya sa akin, wag na wag daw akong magsasalita sa papa niya na alam ko na ang lahat. Kasi baka mapahamak ako. Gusto ko siya ialis sa sitwasyon na yun. Gusto ko siyang paalisin doon sa pagkakasakal sa kanya ng papa niya ngayon.
Takot na takot ako. Kasi paano kapag nahuli siya? Patayin na siya. Naikwento niya din sa akin na minsan hindi siya nakakapag-text ng ilang araw sa akin dahil nasa kulungan daw siya nun. At dahil sa laking kapit daw ng papa niya, napapalaya rin siya. Pero paano kung patayin siya? Hindi ako mapakali every time na wala siyang text. Napaparanoid ako. Hindi ko na alam kung anong nangyayari. Gusto ko siyang ialis sa sitwasyon pero wala akong magawa. Ano bang dapat kong gawin? Mahal na mahal ko si Jace. Pero takot na takot ako. Na baka hanggang sa maging asawa ko siya, ganun pa rin siya. Ano po bang dapat kong gawin? Sana matulungan niyo ako.